Si siya nakatarambay dyan. Murini ina niya ay. Baluarte ko yun ah. Murini ina niya. Lugar ko yan. Hindi nga piling tartambayan dyan. Diyan na si Trending oh. Puta padalan ako kayo. Utang lalangit. Between this. Puta ni tigdadalan nito, boss. Mahiling ako. Di pag... Puta malibuban ba yan? Malibuban. Pagkakatang mo talaga. Ang galo. Ang limit mo. Hindi puta makulungan mga boss. Ay pasensya na eh. Para mo naman ang malibog Padal nga kami na yan. Malibog na nga yung pagkakalan. Tapos gusto yung maray. Puta Martin. Puta bagay Martin eh. Ulitin ko ay. Para Malayo. Wala ko nang inaarap na yun. nakapula. Kurag mo. Ano may paabot min? Tapabaya yung parabot nito. Uy, yan ang umalok lang na. Diyan. Pwede yan. Munduan na nga ita, grabe ang hiling sa to ni Ililhambog. Ano ba yung sibaya yan? Lagi na si Ililhambog. Sige, kakaulan na lubod. Baka may gusto mo lang. Punta na yan. Punta naman. Kanan. Taguan na. Murini ina niya nga yun. Purti pati ang ngirit-ngirit. Siyempre tutok ang camera ay. Sisi nagsabi magtarambay ka muli sa pisto ko ha. Tanong si Kabaya. Yan ang kwartar. Si Ililhambog nga yan. Abot ko po si Sayan. Kasubago pa kita hindi katutuko na. Abot pa lang. Malo na kamang na. Mundo ka kang bunganga mo. Grabe ba kang tarantaran mo? Ano? Anong titatarantara mo dyan? Tanong si Kabaya. Malo na Sa kuya ni, gabos na nahihiling mo sa kuya. O di pati kami. Sa imo. Ako na di mo kung para banat-banatan ng mga araw. Kaya taba ko akong kasing edad din do. Yo, ako ang may sadiri kang mga nahihiling mo didi. Anong sa imo? Tapos kamo pang maurag-urag didi magparataram-taram mo. Hala, tatako. Ano nga rin hapot mo? Sendo ni mangga. Sendo ni? Ako yan mangga. Yo, ako yan mangga. Ano ka naman, pinapaklase ka. Iniyo kaya, pinapaklase ka mo. Pinapaklase ka mo, di ka mo nag-aaram-aram. Marali ka mo di. Sasay kami, dahil kumahal. Sorry na, madumang kami. Eh, maduman, kumahal. Kumahal eh. Maduman. Kamu na ang lugod. Aram naman dahil paman to bisto. Siya ba yan to? Ililhambog nga nito. Hindi man niya nga ni bisto. Ay, natandaan ko to. Pero mo niya, di ka na biskado. Mabalik kita doon sa tambayan. Madara ka mga palso. Madara akong paltok mo. Bahala ka mo. Basta ako dahil nakamaiba sa indo. Tabaad ano pang mangyari sa kuyang malakot. Pwede ba na patigan? Hey mga nunoy! Marina hapon! Nahiling do si aki ko. Sabi ako. Isay pong aki. Siyempre si aki ko. Palpal ka man. Subalang. Si aki ko. Si Miguelito Jean Arak Jr. A.K.A. Lilhambog. Ah, si Lilhambog. Iyon na pala itong kasubago. Itong butugon duman. Yung. Dahil na nababado. Itong sa diri lang ang tukawan. Yaon duman nanay. Pinahali kami. Ano man? Duman po, duman. Yan, duman o. Duman o. Un. Tultulong pag nasa harong. Lilhambog! Lilhambog, noy! Grabe palang ito. Mama, papa collaboration. Dublikara. Grabe ang kasalitan kang hawak. Nalimot ang tabay.